pintados. Isang baryo ang napapabalitang pinamumugaran ng aswang. Nabalitaan naming magkakaibigan na magkakaroon ng fiesta malapit doon sa baryo. At dahil pasaway kaming magtropa, dumayo kami doon sa baryo kung saan may fiesta. Munit ang pinakapakay namin ay puntahan ng lugar kung saan nababalitang pinamumugaran ng mga aswang. Sakay-sakay kami ng van na pagmamay-ari ni Ronald. Bale, tatlo kaming magkakaibigan. Ako, si Ronald, at si Cheska. Andito na tayo. Ano, tutuloy ko ba? Wika ni Ronald. Uy, teka, sandali. Parang natatakot ako eh sigurado ba kayo na tutuloy natin? Tugon ni Cheska. Oo naman, andito na tayo eh. Ang layo ng biniyahe natin tapos ngayon pa ba tayo aatras? Sige na, buksan na yung pintuan. Bababa ako. Tugon ko sa kanilang dalawa. Sumakto namang pagkababa ko ng van. Yung tatlong taong nakatambay sa tindahan ay biglang tumayo lahat sila ay medyo kakaiba ang itsura. Para ang lalim kung tumingin. Magandang hapon po sa inyo. Pwede po bang magtanong? San po yung daanan papunta sa highway? Wika ko sa kanila. Munit biglang lumapit yung tatlong lalaki at medyo pinaikutan yung pwesto namin. Utoy, bakit hindi muna kayo makifiesta doon sa baryo namin? Nga pala, Roberto ang pangalan ko. Wika ng isang lalaki na medyo malalim at mapula yung mata. Nagpakilala ito bilang Roberto. Ah, naku po, hindi na po. Medyo nagmamadali po kasi kami. Kailangan na po naming umalis. Tugon ko sa kanya. Naku, <laughs> Tumikim lang kayo ng kaunting handa. Masama tanggihan yung alok namin. Malas yon sa paniniwala namin, kaibigan. Wika ni Roberto. Tumingin ako kay Ronald at nagudyat ng isang tango na ang ibig sabihin ay pagbigyan na lang yung mga kalalakihan. Matapos nun ay naglakad kami papunta sa mahabang mesa. Maging yung ibang nagdiriwang doon sa lugar ay huminto upang tignan kami. Nagkumpulan ang maraming tao doon sa lugar. <laughs> Malugod naming kayong tinatanggap dito sa baryo. <laughs> Muling wika ni Roberto. At kasabay ng lahat ng ito ay biglang nagdiwang ang lahat ng tao doon sa lugar. Dali-dali nilang inilabas ang mga pagkain at inilagay sa mahabang mesa sa harapan namin. Sige na. Kumain na kayong tatlo. Dalian nyo. Wi ni Roberto. Ah, sa sandali lang po. Matanong ko lang po paano po pag hindi po kami kumain. Tanong ko sa kanya. Dayo kayo dito sa lugar. Kaya kailangan yung kumain. Huwag kayong mag-alala kasi pagtapos niyong kamain, pwede na kayong umalis. Ihahatid pa namin kayo. Tugon ni Roberto. Matapos niyang sabihin yun, kaagad na akong sumubo ng pagkain. Ganun na din ang ginawa ni Ronald at Cheska. Hindi ko nagustuhan yung lasa dahil lasang hilaw na karne at nakakasoka. Kaagad kaming napahintong tatlo sa pagkain. Uh, uh, pwede na po ba aming umalis? Kumain na po kami ng handa niyo ah. ako ako kay Roberto. Hindi pwede. <laughs> Hanggat hindi niyo nauubos yan. Wika ni Roberto at mas nilapitan pa kami ng maraming tao doon sa baryo. Kaya wala na kaming ibang pagpipilian kung hindi ubusin ang handa. Hanggang sa umabot na sa punto na nasuka si Ronald at Cheska, dahil sa bawat pagsubo namin ng pagkain, ay siya namang pagpangit ng lasa at paglansa ng amoy. Teka, sa palagay ko hilaw yata yung pagkain na binigay eh. Eto, may dala kong kalamansi. Sabi niyo kasi pupunta tayo sa baryo ng aswang, di ba? kaya minabuti kong magdala. Wika ni Cheska dahil naniniwala ang kanyang pamilya tungkol sa mga aswang. At isang mabisang paraan daw ito upang malaman ang kanilang panlilinlang. Ilang sandali lang matapos niyang maipatak ang kalamansi, tumambad sa amin ang hilaw na parte ng katawan ng tao. May iba't ibang sukat ng daliri merong tenga. At ang pinakamalala ay meron pang buhok. Napasigaw kaming magkakaibigan. Ngunit kaagad kaming hinawakan ng mga tao at pilit na ginapos. Hanggang sa unti-unti kaming nawala ng malay dahil sa pagkain. Nagising na lang kami ay gabi na. Nakatali ang kamay at mga paa. Nasa gitna kami ng baryo at pinapalibutan ng maraming tao. Iba na ang itsura nila. Lahat sila ay pulang-pula ang mga mata at handang-handang pumatay. Kahit anong sigaw namin ay walang ibang taong pwedeng tumulong. Hanggang sa muling nagsalita si Roberto. Hoy! Kapag hindi kayo tumigil, mas mapapaaga yung kamatayan nyo. Iiintayin lang namin si Tanda bago namin kayo hatulan. Wika ni Roberto. At ilang sandali lang matapos niyang magsalita, dumating ang isang matandang lalaki. Laking gulat naming magkakaibigan dahil ito yung matanda. Ito yung matanda na inabutan namin ng pagkain habang papunta kami doon sa baryo. Tanda, Eto na po yung tatlong magkakaibigan na gustong sumubok sa teritoryo namin. Ano pong hatol natin sa kanila? Wika ni Roberto. Ah, sandali lang po, Manong. Manong, kami po yung nagbigay ng pagkain sa inyo doon sa daanan. Tulungan niyo po kami, Manong. Oh. Wala naman po kaming... Wala naman po kaming ginagawang masama eh. Wika ko doon sa matanda. Ay, nako. Mga kabataan nga naman, masyadong mapanghas. Lahat ng hindi alam gustong subukan, kahit mga bagay na hindi naman dapat malaman. Sige na, ng mga yan. Wika ng matanda, munit sumagot pa si Roberto. Tega, sandali lang tanda. Alam na po nila yung sekreto natin. Mapapahamak po tayo kapag nagkataon wika ni Roberto. Ngunit, bagyang kumunot ang muka ng matanda at naging pula din ang kanyang mga mata. Napaatras si Roberto dahil dito. Ang sinabi ko, pakawala ng mga batang yan. Ngayon din. Kayong tatlo, sa ngayon patas na tayo. Pero sa susunod na bumalik pa kayo dito sa lugar, hindi ko na kayo maliligtas. Mabuti na lang ang simpleng pagtulong nyo ng walang kapalit ay siyang nagligtas sa inyo sa kamatayan. Walang dapat makaalam ng tungkol sa sekreto namin. Dahil kapag nagkataong lumabas ang sekreto, madali namin kayong mapapatay. Sige na, umalis na kayo! Matapos magsalita ng matanda, hindi na kami nakapagpasalamat. Kumaripas kami ng takbo papunta doon sa van at dali-dali nang lumayo sa baryo. Magmula ng araw na yon, hindi na kami bumalik doon sa lugar. Wala ding nakaalam ng sekreto ng mismong lokasyon ng baryo maliban sa aming tatlo. Munit sa bawat araw na lumilipas, para palagi naming nararamdaman na merong nagbabantay sa amin. At sa isang maling pagsabi ng eksaktong impormasyon doon sa lugar, siguradong babawian kami ng mga nakatira doon sa baryo ng aswang.